Paano sir pag mag-uusong ka ng gasolina, may baon ka ba or hihinto ka ba sa petrol o sa shell? Uy! Helicopter yun na! Uy! Hey sir, nice helicopter! What do you do for a living, sir? May extra lang dito paminsan-minsan, sir. Sir, ano tawag sa helicopter mo na to? Ano ba model nito, sir? This is a Robinson R44. Oh, Robinson R44. Yes, sir, sir. kung sa mga sasakyan, mga sisi saka sa motor, sa helicopter ba ano ba tawag sa mga? Sa makina, this is like 9.8 liters. Kumbaga yung conversion niya. Ganun ang tawag sa kanya, 9.8 Yung, liters. yung engine displacement niya. Okay. 6-cylinder na post. Parang siyang boxer engine. Sir, yung mga ganitong helicopter ba, sir, may estimate ba kayo kung magkano siya nagre-range? Depende sa accessories, 50 million pataas. Ito mga ganito, 50 million pataas. Apa. Bali, ano siya, 4-seater kasama yung pilot. Yes, sir. Tama ba, sir? Yes, sir. Uy, nice copter, oh. Tapos, sir, tanong ko lang, ang gasolina ba nito iba? Hindi ka mukha ng mga sa kotse, sa motor? Iba po, it's an Avgas 100 LT. Pero hindi siya diesel o gas. Hindi. Gasolina siya pero higher octane. Higher octane siya. Ang isang full tank nito, sir, ilang oras ba tinatagal? 3 hours. 3 hours? 3 hours. Dire-diretso yun, sir? Kaya po. So kailangan pala, sir, familiar ka sa gauge mo, no? Kung alam mo maubusan ka ng gasolina. Paano sir, pag mag-uusong ka ng gasolina, may baon ka ba or hihinto ka ba sa petrol o sa shell? Hindi ka dapat talaga. Dapat kalkulado yan. Hindi yan parang sasakyan na titigil lang sa baba or ano. Kalkulado dapat yan sa route. Di ba, sir, nasa Boracay tayo ngayon? Yes po. Pag pupunta ka ba ng Maynila, sir, mga ilang oras ba yun, sir? 1 hour 40, 1 hour 50, mga ganun po. Kulang 2 oras? Yes po. Okay. Pero sir, isa na lang, sir. Gaano kataas ang nililipad nito, sir? Di ba may mga pit-pit tayong tinatawag? Sa helicopter, usually hindi tayo umaabot ng 3,000. Usually mga 1,000 above, mga ganun lang. Okay. Tapos sir, hindi mo tatanong sir, pangarap ko talaga maging piloto kaya nag-drone pilot ako, nanonood din ako ng mga simulator sa helicopter. Tatanong ko lang sir kung tama yung napag-aralan ko. Sir, tama itong nasa paa mo na to, ito sir yung parang pagliliko kang ganun. Para sa pang-yowing yan. Pang-yaw. Pedal, Kasi ito yung pinaka-sensitive na part sir Yes, the cyclic. Ayun sir, yung parang ano kayong aakro ka. Pag ginanon mo sir, pag inabante mo ganun, parang magpo-forward din yung helicopter. Pag inatras, pag hinila mo, backward siya. backward din siya. Tapos ayun yung pag ginanon mo, sasabay siya sir. Tapos sir, Yes. ayun yung accelerator ba yun sir? Parang handbrake? Andito na yung throttle mo, ito na rin yung hinihila mo para umangat din yung helicopter. Okay. I-raise mo siya, tataas din yung helicopter. Kasi parang parang ano yan parang handbrake yan na ilalak mo yung ano niya, parang di ka na nakababad sir, tama ba sir? Not necessary, ina-adjust talaga dito. Na-adjust. Yun, nadinig nyo naman yan sa mga nagtatanong. Ayan. Si Sir Bruce, tama po ba sir? Yes, sir. Captain Bruce, siya yung pilot namin. Sir Bruce Lee. Sir, Kala ko ako rin. sir, congrats, nice car sir. Thank you. Sir, alam ko confidential to. Magkano pa pasahod sa ganito? Estimate lang sir, 6 digits o ano ba, per month ba sir o per flight? Per hour kami tayo. Per hour? Yes, po. Sir, you're flying since... Started flying when I was 16. 16 pa lang sir? Like 28. Pero itong helicopter, I started only flying helicopters 2021. Di ba sir, helicopter pilot ka sir? Pero nakasakay ka na ng ibang helicopter sir? Yung mas malaki dito. Hindi sir, yung kumbaga yung ginagawa ng misis ko ng helicopter sir. Cool saan tayo? Kasi sir, mas masarap na helicopter na ganun sir. Yan sir, nice to meet you sir. Ayan. Thank you. Nice helicopter. Yun, ingat sa ride sir.